Jan Matera, good morning. Andito kasi ako sa kusina pa. Sisi Lilian, good morning. Sir Albert, good morning. Kagising lang ni Pinkay. Baligtad tamsak pala. Ano yun? Sis Lilian. Kudkod si Pinkay.
Gayang mata ko. Wala nang ipapakiyot ho. Bella, good morning. Kuya Albert, Sir Albert, ano ba talaga? Ito yung ano mo, Diana, sabihin mo. Isip ko. Busy siya, nagagawa siya ng green juice. Ano ba? Kailangan ko mag diet. Kasi ang taba ko na. Ano ba yan, Day? Kainin natin yan. Oo. Yung sa kanila yung isang ano. Diana, kamusta ka na? Okay lang. Mamaganda pa rin. Nagmamaganda siya, Sir Albert. Buti pa siya. Mamaganda lang. Pero walang ganda. Buti pa siya nagmamaganda, di ba? Sana all maganda. Sis Lilian, salamat. Sino umalis? Binata yata. Ano ba ka sa kaya Ay, naabot yung kabang binata eh. 5 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Oh, ginabil yun. Guys, paano ba maging maganda? Turuan nyo nga ako. Diana, pansinin mo naman ako. Sana all. Pansinin mo naman ako, grabe. Busy ako, baka mamaya mahiwa na naman yung kamay ko. Sir Albert, hanapan mo nga ako na magpapansin din sa akin. Sana all. Diana, pansinin mo daw si Sir Albert. Hanap mo din ako yung papansin sa akin. Nahiwa kasi yung daliri ko nung nakaraan, kagagaling lang. Nang dahil sa apple. Baka mamaya maging reason naman ng pinya. Malakas yung nito, nakarating dito. Guys, baka hindi na ako masyadong makapag-live. Magiging busy si Pinkay. Magiging busy si Pinkay. Magiging busy si Pinkay to mend a broken heart. May sit ka. Ihanap mo Baka yung bukas- aso ng ano. Baka bukas makalawa, hindi na ako Ihanap nyo. Hoy! Ihanap mo siya ng magiging Hoy, afam. ano lang to, ng lolo ko lang to. Ng lolo ko lang. Ihanap nyo siya ng afam. Apple. Yuy. Saan yung lalagyan ng tinda?
Akin yan, guys. Mm. Wala ba nito? Ito ko tatain. Bakit ka nagpipili ka? Ano mo na ko? Ito. Pero kailangan mo tinatago dahil. Hindi ba yan? Alam mo na. Ito ako dito dati. Ganito lang ka lang Sir Albert. Ba't natatawa ka, Sir Alfred? Hindi ka siya to sa machine. Malay ang bukas. Pinya tayo. Pinya. Walang tayo. Pinya lang kayo. Pinya tayo. Tayo. Walang tayo. Pinya lang. Ang magkabang. Matabang. Tabang ha? Parang na masarap. Parang ako lang. Matabang ang iyong pagmamahal. Ba't parang ganito lang? Saan mo ito tinago? Yan talaga. Pabil na magbukas din magkita. Ba't sinipin ko yung asin? At ready na aking green juice. Spinach, pineapple, celery, cucumber, apple, kiwi, and ginger. And then, And me. June hindi na wala na yung mga mumu. One day lang napunta sila sa akin, naligaw. Plus one day. Then ayaw ko na. Para siyang ano, Parang, balatan ko na to. bakit? Narinig ko. Yan naman bukas. Meron ko na palagay ka tatay ngayon eh. Hmm?
Alam ko na dahil. Kung ano nalalasahan ko. Sibuyas, bawang. Yung sangkalan. Di hugasan mo ulit. Hugasan mo ulit yung pinya. Maano na yan, magkatas na. Hindi ah. Tapos yung tupper, may amoy din. Kaya ayaw nila nito may kaya bukod yung sangkalan sa pagluto at saka sa sa talata. Kasi ganyan may amoy. Sa food ko eh. Ha? Food. O nalalasahan nila. Ano nga natin isa. Tapos na pinagad. Tapos nga ng oras. Ano lang ako. Sa alam ko, di pa ako nagkape. Ba't hindi ka pa nagkape? Patay na naman ang sikmura ko nito mamaya. Maasim. Pinakain ko. May lasa pa din, Day. Magkudkud na ako. Magkudkud na ako. Diyan muna yan para kung may mumukman na dumating. Para yung isa. Sa juice ba? Kita nila. Ay, nakabangon ko. Hindi na matuloy. Hindi ko nakikita yung ano. Kita ba? Malabo. Kasing labo, diba?
ba? Dumi? Wherever you go. Green juice.
Say. Oy, Day. Dinipat ko yung phone niya kasi kailangan ko na mag-work. Hi, Albert. Wala kang work? Baka na ibag ko. Busy pa yung host nandun sa labas.
Guys, pag gusto niyo magpapayat, magpabawas ng timbang, green juice. Sir Albert. Good night, Sir Albert. Tulog na po ikaw. Dito sa amin, oras ng trabaho. Umaga, start pa lang. Kailangan ito yung wala pang laman yung kinain mo. Wala pang laman kinain mo, wala pang laman ang tiyan mo, hindi kinain mo. Dito oras ng kudkud, Sir Albert. Kaya ako magdilinis na din ako after nito. Sorry, Marites pala ng madaling araw. Bye-bye na, bye-bye. Bye. Salamat, Sir Albert. Na din ako, magkukudkud na din ako. Linis time. Salamat.